We are 5,650 feet above sea level. For today's episode guys ay dadalhin namin kayo sa isa sa pinakamataas na bundok dito sa Davao de Oro na maakyat gamit ang sasakyan o motorsiklo. Matatagpuan ito sa tahimik at magandang lungsod ng New Bataan. Nagdaop. Ahon bos, ahon. What's up guys? Nandito kami ngayon sa Manurigaw Highlands. So ito pala yung sikat na Highlands, Manurigaw Highlands sa New Bataan, Davao de Oro. Grabe guys, sobrang lamig dito. Yan kita nyo. Medyo fog na. Sobrang kapal ng fog. Sarap mag-camping dito guys, sobrang lamig. Manurigaw Highlands. So doon merong under construction pa rin ang doon Meron silang ginagawa doon na construction guys. Inaayos nila nila yung kalsada. Above sea level. Uli ng bigay, tugnaw na kayo. Umaambo na. Baka abutan pa kami ng ulan dito. Ayan Tugnaw na kayo guys.
Sobrang ginaw na guys. Nakalimutan ko magdala ng jacket. Akala ko hindi maginaw dito.